Magandang hapon, CCF family! Ako si Ana Abadilla mula sa Big Ministry. At ngayong hapon ay kasama natin ang isa sa ating pinakamamahal na pastor, Pastor Bong Saking, upang sagutin ang ating mga katanungan para sa Sunday Fast Track. So magandang araw po, Pastor Bong. So para sa ating unang tanong, paano ko malalaman kung ano ang God's best para sa aking buhay? Ayan. Alam mo, tuwing pinag-uusapan yung God's best, ang iniisip agad nila, ano kaya yung God's best na asawa, God's best na ano? Ang totoo niyan, ang God's best sa'yo is to follow Jesus. Kasi hindi mo maiintindihan anong direksyon niya kung hindi ka niya kasama. Kaya nga ang sabi ng Lord, walk by the Spirit and that you will not fulfill the desire of the flesh. So, sundin mo lang kung ano sinasabi sa inyo on a daily basis. As in, every day of your life, your desire is to walk with God and He will direct your path. Ayan. Salamat po, Pastor Bong. So, para sa ating pangalawang tanong, ano po ang maaari naming batayan sa mga bagay na dapat naming talikuran o hindi na gawin upang hindi kami umayon sa kagawian ng mundo? And ano po ba ang mga halimbawa ng pagiging makamundo? Ayun. Nanaalala ninyo, sabi ng Bible, sabi, blessed are those who do not walk in the counsel of the wicked, nor stand on the path of sinners, and sit in the seat of scoffers. But their delight is in the law of the Lord, that they meditate it day and night. Then they will be like a tree planted by the streams of water. They will bear fruit in its season. Diba? Yan ay sa Psalm 1. And alam niyo, ano siya sabi niya? Paano natin malalaman? Then you listen to the counsel of God. Compared it to the counsel of the world. Doon mo mababantayan. Doon mo malalaman, oh, ito pala yung ayaw ng Diyos. Kaya nga, kapag lust of the flesh, at ang yung hinahabol mo is what is pleasurable to you, at ang hinahabol mo what is, you know, satisfying to your eyes, at hinahabol mo is something that will honor, yung parang yung pride ng buhay, napapataba yung pride ng buhay, at least alam mo na from this, hindi to gusto ng Diyos. Kasi ang heart ng Diyos is for us to satisfy God's pleasure, for us to satisfy God's parang perspective, and of course to satisfy the glory of our God. So hindi tayo ang sentro ng mundo, kundi si God. Kaya doon mababantay mo na, ito bang desisyon na to, talaga bang si God ang sentro o sarili ko lang? Ba't ba ako nagagalit? Ba't ako nagre-reklamo? Dahil ba kay God o para sa akin? Ayan. So satisfy doon. God. Okay po, salamat po doon, Pastor Bong. So ating panghuling tanong na po, Pastor Bong. So paano po kami lalapit sa mga tao na namumuhay sa makamundong pananaw upang sila ay mabahagian ng katotohanan tungkol kay Kristo, ng una, hindi namin sila nahuhusgahan, at pangalawa, nang hindi naman kami naiimpluwensyahan po? Ayan, ako, napaka-importante niyan na tanong. Kasi sa mundong ito, siyempre may mga kaibigan ka, no, na alam mo naman, di magandang buhay. Hindi naman masama na sila'y maging kaibigan at maging natural tayo sa kanila without passing judgment sa kanilang mga ginagawa. Kasi minsan, ginagawa lang isang bagay dahil sa, hindi naman sa kagustuhan nila. Naalala ko yung talinhaga ng mga nawala, talinhaga na nawalang tupa, talinhaga na nawalang pilak, at talinhaga na nawawalang anak. Kung mapapansin ninyo, kunyari yung tupa, dahil sa curiosity, nawala. Yung bagay, wala namang isip yun. Nawala dahil sa sirkumstansya. So may mga taong kasala dahil sa curiosity o dahil sa wala silang choice. In a sense, because of the circumstance that they're in, nawala, nalagay sila sa ganong alanganin. So, sabi nyo, intindihin mo sila. Yung kung ginagawa man lang nila yan, may dahilan yan. Marahil, di maganda mga impluensya sa bahay. Marahil, pero yung isa doon ay talagang rebelde pa nga. And yet, si God, pinakita niya yung mga talinhaga niya to show na hindi ko sila tinatanggihan. Kaya nga, He eats with them. Pero kasi ang punto niya, He does that para dalin sila sa Diyos. So ganoon din tayo, hindi tayo mauimpluwensyahan kung ang hangad natin, dalin natin sila sa Diyos. Hindi lang sila maging dalin natin sa sarili natin so they would be attracted to us, so that they would say, ang babait natin. Hindi ganoon. Lumalapit tayo sa kanila kasi we want them to experience the reality of God that we are experiencing. Okay. Salamat po doon, Pastor Bong, sa pagsagot sa aming mga katanungan. So, bago po tayo magtapos, iniimbitahan ko po ang mga singles to join us in Big Fridays tuwing Biyernes, 7:30 p.m. dito sa CCF Center, or follow us in our Facebook page and YouTube channel for other updates. So, and that's it for Sunday Fast Track. Paalam and God bless.